Airport na naman tayo, guys. It is 5:20 and yung boarding namin is 5:30. Hindi na kami nag-check-in kasi nag-check-in na kami online kagabi. And yeah, kailangan ko ng coffee, so we will get coffee. Honey boy. But first, coffee muna, guys. Latte yung akin. Bibili din si Dan ng croissant. I mean, para sa amin dalawa. Yan ay. Yung my ham and cheese. Babe. Are you Doro? You're Doro, babe. Doro na Explorer. Nintay namin yung aming ano, guys, croissant. Wala pa. Kanina pa yun. Airport, guys. Punta lang kami sa train. Magti-train kami papuntang ano. O, diba nakapag-makeup ako? Kulang na lang yung ano, eyelashes. Pero, nakapag-blush ako ng slide, foundation, eyebrows. Sila na bahala sa mga ganito, guys. Hindi ako marunong sa mga ganito. The Central Town Hall. Where are we now? Airport. Dito kami sa domestic We'll just get off at Central. Central? So it doesn't matter. Okay, yeah. Sige. Get a ticket. Single trip lang, guys. Ako na, babe. Thank you. Ayusin natin to, baka maling train na naman yung masakyan natin. Maligaw na naman tayo, babe. Maligaw ka na naman. Salanan mo yun. Ikaw kasi. It's empty. Ayaw niya, besh. Nagarin niya, babe. Kara, sambuan. How many stops left? 2 stops. Sa town hall kami stop, guys. Thank you very much. 0. Guys, 11 na. Dito kami sa Westfield na naman, yung same na pinuntahan namin last time. Bumili lang ako ng top para isuot ko with my pants maya. Meron naman sana akong outfit kaya may time pa kami. Sabi ko, sige, tingin-tingin tayo. Sa Supray ko siya nakita. Black lang siya, guys, na top na parang ano, i-wrap siya. Papakita ko sa inyo mamaya. And now we will eat kasi gutom na kami. Are you hungry? I am. Yeah. We don't eat at the food court here. Sure. Sige. To go to the toilet here as well. Sige. Dito kami sa food court, guys. Kain lang si Dan. Indian food yung sa kanya. Ako din pala kain ako. Ano ako? Dumpling, rice, and the sauce. Yummers. Kain tayo, guys. Is it good? Guys, nandito na kami sa hotel. Yung hotel pala namin, eh, parang siyang hostel. Is it a hostel, babe? It's not really a hotel. Yeah. Ano siya, guys? Parang siyang pang backpackers. Pero yung pinili namin is yung room na merong sariling, ano, bathroom. Kasi yung iba dito, common yung bathroom nila. So, yung pinili namin is yung mayroong bathroom sarili. Pinili namin to kasi sobrang lapit lang dun sa ICC Theater. And wala na din naman kami dito, like, whole day, diba? Pupunta lang kami dito para matulog. Anyway, pakita natin yung room tour. So, very, very simple lang siya, guys. Pagpasok mo, nandyan yung toilet at saka banyo. Yan. May salamin dyan. May pang-UTD sila na salamin dito. Yan. Ito yung suot ko, guys. I got this from Temp. And then, this is from Fashion Nova. From Zaful. Shoes from Kmart.
And ito na yung bed. Asa na yung lights natin, babe? There you go. Yan lang guys. The bed looks alright. Okay. Yeah. Well, that's fine. How much did we pay for this? 170. Yung cabinet nila guys, ganyan. Single cabinet. Tapos meron siyang pa-outside. Did you open this, babe? No. Parang wala naman siyang ano. Yan lang naman. Hindi siya ma-open. Madumi din siya. Maganda yung ano. Ito, gusto ko to. Ganyang kulay. Simple lang ba? Hindi ganun kaganda yung customer service, guys. Laging walang tao dun sa check-in. Parang, basta, hindi ko siya ganong bet. Diba yung ibang hotel, hindi kasi siya hotel din, so hindi mo din siya mako-compare. Pero diba yung iba, pag meron talagang tao dun, para kung meron kang, like, tanong, meron talagang tao dun. Kanina, na, wala siya lagi. Tapos nung dumating siya, ano pa siya, umalis pa siya. Tapos sabi niya, sandali lang ako. Tapos bumalik siya mga 10 minutes later. Tapos, okay, wait, mag-ready na ako, guys. Papalit. Okay, magbihis na ako. Nakabihis na ako, guys. Pakita ko sa inyo yung outfit ko, guys. So, yung faux leather jacket ko is from Target sa kids section. My top, ito yung nabili ko sa Supre kanina, guys. Meron pa siyang tag sa likod kasi walang gunting dito sa ilalim na namin siya kukunin. So, pa-wrap around siya, tapos tinay ko siya sa likod ng ganyan. My pants is from Rose Gal. Shoes is from AMI Clubwear. And I will be using the same bag. The tassel bag from Zaful. May mga nagtatanong kung ano yung link nito. Wala na akong link nito. Guys, sobrang tagal na nito sa akin. And I don't think meron pa sila nito. So, yeah. Pero yan yung outfit natin. Inayos ko na din yung mukha ko. Inayos yung mukha. Naglagay lang ako ng mascara, yung heroin make. And then, on my lips is the Stila Stay All Day liquid lipstick in the shade Firenze. So, yan. Naglagay ako ng Hollywood tape dito. Kasi baka mag-open lang siya bigla. Kasi wala naman siyang ano. Parang hindi siya ganun ka-secure though. Tinay mo siya sa likod. Pero yeah, nilagyan ko siya ng Hollywood tape here, Hollywood tape here. Sana hindi natin makalimutan yung tag ko. Kung ako naglakad-lakad na may tag. Pag kasalanan na. Dito na kami, guys. Hello! Mga supporters na yan. Race, go, race! Mamaya, ibubu ako nito mga tubu. Amaw, si Dan nandun sa likod. We are here for you guys. Yeah. Buang gini siya. For the opening of classes, right after Black Friday. Move roses, move her up to college, move mountains just to let them know you care. No move is too daring, too risky, so go ahead, bite the bullet, and move to a bigger place. Connect, deal, expand. You'll regret are the ones you didn't make, so let's move. Nako, palakpakan naman natin ang LBC. Ayan pa. Agad. Kumilos ka para sa pangarap na makapagpatuloy, makapagpatapos, na makapagsimula. Let's go. Diba? Palakpakan natin ang LBC. Ang bongga naman talaga. Meron kaming magandang balita. Sa Philippine National Anthem, nasusundan syempre ng Australian National Anthem. Malapit na, guys. 4 minutes.
to provide quality entertainment to Filipinos all over the world. That is why we give you the Kapamilya box office every month, so you can enjoy the best Pinoy blockbusters from Star Cinema and other mainstream and independent filmmakers in the Philippines. This October, mga Kapamilya, get ready as love, lies, and secrets capture you with movies like Cry No Fear, Corpus. Saan mo ako dadalhin? Ikaw ha, may pa-surprise ka sa akin na. Char. Saan tayo pupunta? Hi! Oo, hintayin muna tayo dito. Thank you! We want to thank each and every one of you for coming here and staying as well. And for enjoying this very special day with us. Mula po sa aming mga puso, maraming salamat mga kapamilya. At sa lahat ng ating mga kapamilya nanonood sa Pilipinas at sa iba't ibang bahagi ng mundo. Philippine Channel. Dito kami guys sa Korean Tapas Barbecue. Nasa vlog ko kayo. Hello! Nagpa-vlog ka din, di ba? Ano vlog mo? Sige na! Ano vlog mo? Ano vlog ko? Kahit ano lang. Ano pangalan ng vlog mo? Ciao! Sige, leave natin yung ano mo link mo. Dito si Joy. Punta siya sa bahay sa birthday ko. Wala na, na-vlog ko na. Iniintay ko pa rin yung video mo. Ano? 1 year later yun sa kanya. Nandito kami guys kasi sinadjust daw to nila. Sabi nila Leon. Ikaw dahil na nito. Pero it smells good. Yum. I'm so gutom! Gutom na siya. Makakain! At tapos may pork. Ano, parang sa oil yan? Sa oil, oo. Talaga? Tapos yung boys guys, nandun. Ngayon ko lang siya na-meet. Ngayon ko lang din siya na-meet. Dinner na kami. Dinner agad? Mas ano, second base agad. Siyempre. Luto tayo guys. Bulgogi, seasoned beef, tsaka pork. Ano yun? Basta pork. Basta pork. Yan na yun guys. Ay, ang dami nung kanila. Oh. Rice is life. Dala yung rice namin. Ano na yung diet natin dyan? Kumusta na yung diet mo? Dito kami sa Allied Mart, guys. Tapos na kami kumain. Cheers! Tingnan mo siya. Magde-dessert pa tayo. No, not yet. Snack. Oh man, it's just like 4 or 5. Snack lang. Magde-dessert pa tayo after nito. Guys, nakauwi na kami dito sa hostel. Kanina pa actually, nakatapos na ako mag-edit ng video. Gusto ko lang i-share sa inyo guys yung nangyari kanina. My gosh, grabe. Fan ako ng Katniel talaga. As in, fan talaga nila ako. Pero hindi ako ma-fangirl na tao. Like, hindi ako maganon. Ay, Daniel. Hindi ako maganyan. Parang chill lang ako guys. Pero si Dan kasi, nung nag-film kami nung shoot na para sa TLC, sinabihan niya si Rich, yung writer guys, na pwede bang ma-meet ko daw si Daniel? Hindi ako nag-request kasi parang para sa akin napaka-imposible. Pero siya yung nag-request kay Rich. So, nung nandun na kami sa harap para panoorin nga yung show, kinuha ako ni Rich agad-agad. And as in, sobrang mabilisan lang. Sabi niya, Race, dito ka, halika. Sumunod naman ako sa kanya. Tapos paglingon ko kay Dan, sabi ni Dan, ganun siya. So, sabi ko kay Rich, pwede ba si Dan? Sabi niya, hindi pwede. Hindi daw pwede pumasok kasi napaka-stricto. So, alam ko na kung saan niya ako dadalhin, guys.
Pinilm ko tong part na to kanina. Hindi ko lang na-film yung time na nakita ko na talaga si Daniel kasi hindi pwede yung tao na parang hindi naman bantay, pero parang yung nag-aalaga sa kanya doon, sabi hindi pwede video, picture lang. So, iniwan na ako ni Rich. So, hinayaan na lang niya ako. Parang iniwan niya ako doon sa nag-aalaga kay Daniel. Tapos, nakaupo lang ako doon sa labas, guys. Alam niyo ba, nakita ko si Enchong, si Gerald Anderson, at saka si... Sino pa yung isa? Enrique Hill, yung nag-perform before ni Daniel. Chill lang talaga ako, guys. Kasi nakaupo lang talaga sa, si Enchong, gwapo. Si Gerald. Si ganyan. Pero, nakaipulan talaga ako doon. Hinintay ko na tawagin ako nung nag-aalaga kay Daniel para sabihin na okay na po. Tinawag na niya ako, guys. Tapos sabi niya, ito na. Tapos alam niyo ba, lumabas si Daniel. Tapos sabi niya, ma'am, hello po, ma'am. Ganun siya. Sabi ko, wag kang ma'am, nakakaloka. Sobrang nahihiya ako kasi feeling ko parang ang busy-busy nitong taong to. Pero okay pa rin sa kanya. As in, sobrang marespeto. So, yun, nagpicture lang kami kasi sabi nung nag-aalaga sa kanya si Terry. Hi, Terry, salamat. Sabi niya, sige, picturean ko na kayo. So, gamit niya yung phone ko. Hindi pa siya ganun kamagandang quality, pero okay na rin. Okay na. Hindi ako gumanon sa kanya. Hindi ako umawa kasi nahihiya ako, guys. Parang sobrang nahihiya talaga ako. Pero siya, gumanon siya sa akin. So, napicturean ako. Tapos sabi ko sa kanya, yung pangalan ng asawa ko, Daniel din. Ay, noise. Parang sabi niya ganun. Tapos sabi ko sa kanya, regards ako kay Catherine. Ganun. Tapos bumalik na ako, guys. May performance si Daniel yung sa Heartthrob na lumabas siya ng stage para makig-interact sa mga audience. Tapos meron siya dala-dalang pillow. And then, ito namang si Dan na nakatabi ko. Nung lumabas na si Daniel sa audience, kasi nga nasa harap kami, parang kita nila kami. Gumaganon siya sa akin. As in, gumaganon talaga siya sa akin, guys. As in, gumaganon talaga siya. As in, dinumog kasi siya, guys. Tapos nga, hindi nga ako ma-fangirl. Tapos nahihiya talaga ako. Nakaupo lang ako doon. Si Dan, ganun siya na ganun. So, ako ganun. Sabi, wag, ganun. Anyway, gumanon talaga siya, guys, Parang meron talaga siyang target. Ako yung nalapitan niya. So, sabi niya, ganun yung kamay niya. Tapos binigay niya sa akin yung pillow, guys, na may signature. Pakita ko sa inyo mamaya. Tapos, hinandshake niya si Dan. So, alam ko na ako yung pinunta niya kasi sinabi ko sa kanya, yung asawa ko, Daniel din yung pangalan. Tulog na si Dan, guys. So, yun, hinandshake na si Dan. Pakita ko sa inyo yung aking pillow. Pasensya na ako, nag-story time ako. Gusto ko lang i-share sa inyo, guys, ang aking experience. Charot. Binigyan niya ako ng pillow. Tapos may signature, guys. Diba? Si Dan talaga maganon talaga siya. Ito. Tapos parang siya pa yung nagwala. Ako pa yung nahiya. Sabi ko, wag na. Nakita ko na yan kanina. Nakakahiya na. Pakaisipin, greedy naman tong babaeng to. Nakapag-picture na nga sa akin kanina. Gusto pa ng pillow. And yun na, guys. Yun na yung araw. Sobrang saya. Yung ASAP, ipapalabas dyan sa Pilipinas sa November 4 na, guys. Nandun kami na Dan sa TLC na segment. Please be nice. Kasi hindi naman kami mga artista. And masaya din nakapag-dinner kami kasama si Joanne, Iris, at saka si Joy. Thank you, guys. Overall, sobrang saya ng araw na to. As in, sobra. Hindi ko inaasahan na mangyayari yun lahat. As in, sobrang extra na talaga yung nangyari kay Daniel at saka si Pillow. And wala, sobrang saya ko lang. So, thank you. And thank you dito sa taong to natulog na. Sobrang thank you sa you. Ikaw na talaga ang natulog. Thank you guys din for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, good night. Good morning. Bye.